gawain ng isang impeachment court na mag-motion or hilingin ang Kamara na sertipikahan dahil dapat manggaling yun sa kampo ng Vice President na siya mag-question kung ito ay may paglabag sa one-year ban ng Constitution. Ano po mas? Ginagalang ko ang opinion niya pero hindi ako sangayon. Walang limitasyon ang impeachment court. Kaunay ng pwede o hindi namin pwedeng pagpasyahan. Nakalagay nga sa saligang batas, di ba? Sole power to try and decide. Sa aming rules o sa rules man ng rules of court, walang nakasaad doon na bawal ka gumawa ng ganito o ganyan o gano'ng motion. Lahat ng motion pwedeng gawin at pagbobotohan ng impeachment court. Walang limitasyon yun. May mababasa ba siya? May matuturo ba siya na bawal itong motion sa impeachment court? Bawal itong hilingin ng sino mang impeachment court judge? Wala man. At ulitin ko, bagaman siya ay dating miyembro ng Korte Suprema, hindi siya isa sa magpapasya kung tama nga ba mali ang ginawa ng impeachment court. At hanggang sa ngayon yata, wala pa naman yata nagsasampa ng kaso sa Korte Suprema para questionin yan. Ang proseso ay ito. Kung may ginawa, Senado ang Kamaraman na hindi naaayon sa konstitusyon, sa pananaw mo, sa pananaw ni Justice Carpio, hindi naman, malaya silang pwede mag-question sa Korte Suprema. At Korte Suprema magpapasya kung sino nga ba ang tama at mali. Ganyan yung nangyari halimbawa sa one-year ban na hinihiling na impormasyon ng Senado, ng impeachment court sa Kamara. Kinwestiyon yan sa Korte Suprema at nakabinlin ngayon yan sa Korte Suprema. Nagpahayag din po ang grupo ng yung Philippine Constitution Association na posibleng merong grave abuse dun sa discretion, dun sa pagganap ng impeachment court na kanilang tungkulin nang sila ay pagdesisyon na ibalik o i-remand yung articles of impeachment. Yan ba yung parehong Philconsa na pinamunuan ni Speaker Martin Romualdez noon? Yan ba? Pwes nila ako magugulat sa kanilang posisyon, pero kung sa pananaw nila, ay ito'y hindi naaayon sa batas, hindi ko. Malaya silang pwedeng questionin yan sa Korte Suprema na siyang proseso natin sa ilalim ng batas. Ginagalang ko ang kanilang opinion, pero tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako sang-ayon. Dahil pinagbotohan ng Senado yan, 18-5 ang naging boto at wala para sa akin ang kaniman na sabihin hindi ang pwedeng gawin ng Senado bilang impeachment court. Dahil nga sa blanket authority na binigay ng Constitution sa Senado bilang impeachment court to try and decide all cases of impeachment. Sabi din yung pagboto nyo ng yes ay pwedeng gawing ground para kayo ay mag-motion or inhibit. Hindi ko. Voluntary ang pag-inhibit ng sino pang senator judge. That is addressed to the sound discretion of each judge kung may hihiling man yan. Pero, opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi na kung sino man na nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment court. Na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side nakakampihan. May mag-move from prosec or defense na ipa-inhibit kung sino mang senator judge. Itatackle niyo po sa impeachment court. Again, citing precedent, it will be addressed to the sound discretion of the impeachment court judge. Hindi yan pwedeng pagbotohan. Ano bang ibig sabihin ng address to the sound discretion? Ito nasa sa kanya. Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit. Pero para talaga matanggal siya, kung gusto mo, kung may ginawa siyang paglabag sa kanyang trabaho bilang senador, sa pamamagitan ng isang ethics complaint. Yun ang sinabi ni dating Senate President Enrile, kaugnay sa mga motions for inhibition noong panahon yun, no impeachment ni Chief Justice Corona. Well, ng ethics as a Senate Yung body. sinasabing itatakal, ang remedy nila ay tanggalin yung senador bilang senador. Hindi tanggalin bilang impeachment court judge. Hindi makuligisa na lang. Paano po kapag sorry. Paano pag kitang-kita na yung kulay nung isang senator judge? Kitang-kita na yung kiling niya. No. Tatanungin kita. Kitang-kita lang ba ang kulay sa ngayon ng pumapaport kay Sara? O kitang-kita din ba yung kulay dun sa mga ayaw sa kanya? Be fair. If you want to be fair, it cuts both ways. Diba? So, kayo naman,
ang kinukuha niyo sa mga tanong niyo, isang panig lang kinukwestiyon, hindi mo yung kabila. If you want to be fair, you have to be fair. If you want to question, then everybody should be questioned. But then again, remember, pinili ng mga nagsulat ng saligang batas na mga politiko, mga halal ng bayan ang magiging judge ang kaugnay sa kasong ito ng impeachment. So, kasama na marahil yun. Sa tinimbang nila, sinukat nila, nung pinagpasyahan nila na mga senador na halal, mga congressman na halal, ang may malawak na papel kaugnay ng impeachment dahil wala naman itong gulong, wala naman itong bayad. Ang kapalit lang ito ay pagkakatanggal sa pwesto. Sir, may epekto ba sa integrity ng impeachment court yung a couple of days later, nakita yung two senator judges with VP Sara who is being accused? Hindi para sa akin na sabihin yun. Again, that is referred to the sound judgment and decision of the impeachment court judges. Kung may hihiling in open court nun, that will be addressed to them. May epekto rin ba kapag kami nag-attend ng rally na impeach now? Pabalik na rin ko, it cuts both ways. Again, it always cuts both ways. Bakit tila isang panig lamang kayo nakatutok? Dapat pantay. Ngayon, ang korte walang pinapanigan at walang dapat panigan. Kaya ko sinasabi ito na pantay dapat. Hindi lang yung pabor sa impeachment at ayaw kay VP Sara, pati yung gusto kay VP Sara at saka yung ayaw sa impeachment. Magkabilang panig pala dito. Yes, Nico. Presidente daw po ay open to facilitating a dialogue between the Senate and the House dahil din sa issue ng pag-remand ng impeachment case. Ang sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, the President is open to any dialogue to promote cooperation and the stability of democracy. Hindi ako naniniwala isang bagay ito na pwedeng pag-usapan sa loob ng isang silid na sarado ang pintuan. Impeachment court ang Senado. Prosecutor ang Kamara dito. Hindi ito bicameral conference committee na batas ang pinag-uusapan. Hindi kami magkaliber sa isyong ito. At hindi ito pwedeng pag-usapan sa loob ng silid na sarado. Lahat dapat ginagawa in the open, in the name of transparency and accountability. Pero kasi yung Palace Press Officer nagsabi, pero ano ba yung pagkakaalam nyo? Gusto ba ng Presidente na maghimasok dito? At may lugar ba for you to intervene? Hindi ko alam. Si Yusek Claire lang naman ang nagsabi, pero sa panig at party ko, ano ang pag-uusapan? Ano ang magkasundoan namin? Kung meron man, kailangan naman gawin pa rin in open court. Bakit hindi na lamang gawin in open court? Hindi kailangan na dahil sa pleading. Wala akong nakitang dahilan o rason. Kaugnay sa bagay niya, reading ko, ang proseso natin ay kung may hindi sang-ayon sa proseso ng Kamara o ng Senado, pwedeng iakyat sa Korte Suprema yan, which under our Constitution is the sole arbiter with respect to deciding what is legal and or illegal, what is constitutional and or unconstitutional. Hindi yan pwedeng pag-usapan o pagkasunduan ng Kamara o ng Senado bilang prosecutor man o bilang impeachment court. Hindi ba ang amicable settlement sa pagitan ng magkabilang panig? Hindi, walang amicable settlement sa pagitan ng korte at ng prosecution. Wala yatang ganun. Kung nalalabuan ang Kamara sa proseso o basta kung may nalalabuan, magsabit ng pleadings dapat ang House bilang Ang tagal na nilang atat na atat mag-simula ito, hindi ba? Siguro naman dapat handa na sila at nalalaman nila yung mga dapat at pwede nilang gawin. Isang ayon sa rules ng Senado at sang-ayon sa rules of court na suppletorily applicable sa rules ng Senado kaugnay na ng impeachment. Again, once the court is established and the court has been established already, ang lahat ng komunikasyon ay sa pamamagitan ng mga pleading. Hindi sa pamamagitan ng press release, hindi sa pamamagitan ng meeting o caucus, hindi sa pamamagitan ng social media, kung hindi sa pamamagitan lamang ng pleadings. Hindi kailangan mamagitan dito ng Presidente, hindi kailangan mamagitan sa Senado at sa Kamara. Wala akong nakikita. Malaki. Maganda. Maraming ganun.
i-address din nila yun. Sa kanila itatanong kasi yun. Na wala sa kapangyarihan ng presiding officer yun. Sir, other topic lang. Hingi na pong soundbite sa statement niyo on the Israel-Iran conflict po yun. Walang panawagan ang kahilingan namin, tiyakin ng kaligtasan ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Iran, hindi lamang sa Israel, pero sa mga karating bansa na maaaring maapektuhan nitong gera, tawagin na natin gera, sa pagitan ng Iran at ng Israel. Lalo na ngayon, tigil yata ang regular flight sa bansang Israel. So sana, tiyakin nila ang kaligtasan at mag-schedule ang repatriation flight sa sinumang Pilipino ang nagnanais makauwi muna. Hindi lamang para sa kanilang kaligtasan, pero dahil na rin nga baka wala naman yung trabaho nila doon sa bansang Israel dahil sa gera na nagaganap ngayon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Sino nagsabi? Nabasa ko yung desisyon ng korte yung nagsabing unconstitutional yung in part, yung unang batas na pinasa ng Kongreso dahil ipinagpaliban ng eleksyon pero walang Senate na term. Yun ang pagkakaunawa ko sa desisyon at pasya. Ito, pinagpaliban pero nag-set ng term. Hindi in-strike down ng Korte Suprema yung pagpapaliban ng term. Ang in-strike down ay yung kawalan ng term. Itong pinasa namin panukalang batas, sa pananaw namin ay compliant dahil naiiba doon sa una. Dahil maliban sa pagpapaliban, sinet na yung term ng barangay at SK officials sa 4 na taon. So yun yung pagkakaiba. So marahil, kung may pagkakaiba, hindi maging pareho ang desisyon ng Korte kaugnay ng pagiging partially unconstitutional ng unang batas. Since this was discussed po during the LEDAC meeting, confident kayo na pipirma nito ni Presidente? Oo, isa po sa mga diniscuss sa LEDAC, bagaman wala ito sa priority measures na unang pinagkasundoan sa mga naunang LEDAC, isa to sa mga hinirit na mga priority measures na dapat pagpasa ng Kongreso one way or the other. Dahil nga, napipinto na election sa December of 2025. Nakakaroon na pinagin niya ang napasalita ng priority except for two, I think. Na hindi na namin nag-habol last 2 years. Barring any unforeseen such as a pananaw ko, kahit na yan ang nagalan ko, pananaw ko din to. Last na lang. Statement po for the upcoming barn, Mr. Elections on ako. Ito ang kauna-unahang pagkakataon para sa akin na magkakaroon ng tunay na halalan sa bar. Regalo natin sa kanila yan, sa ating mga kababayan at kabalito Muslim, kaugnay ng pagpili ng kanilang magiging mga opisyal upang sa gayon maging accountable ang kanilang magiging mga leader at hindi pala parating ina-appoint na lamang at ang utang na loob ay sa palasyo sa administrasyon. Sana, pag matuloy ito, at tiwala pag matutuloy ito, ang maging utang ng loob ng lahat ng magiging opisyal sa bar ay sa taong bayan na siyang naghalal sa kanila at naglagay sa kanila sa pwestong kabibilaan nila matapos ang bar elections. Buong tiwala at paniniwala ko na ito'y dapat matuloy at hindi na may pagpaliban pa. With the permission of our colleagues, ilang bagay po ang nais ko sanang sabihin, paumanhin, dininig ko muna ang posisyon at opinyon ng bawat isa bago ko pinagpasahang bumaba mula sa kinakaluklukan at kinakaupuan ko at sagutin ang ilan sa mga puntong ibinigkas nitong nagdaang ilang oras na. Una, nasabi na maikli lamang naman ang panahon ang kailangan gugulin para dito, bakit hindi Whether purposely or inadvertently, is it incumbent upon them to apologize or to take it back once they realize that
it was actually AI-generated and fake. Hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga talino para alamin kung atin na i-share ay mali. Nako, matindi-tinding sabutan ng matutunghayan natin dito sa video na to. Sa pagkakita nitong si Senator Bato de la Rosa at itong si Auntie Claire. Kakaugnay po yan doon sa isinyer na video nitong si Senator Bato de la Rosa. Sa katunayan po yan mga kababayan, wala naman ng problema eh. Baka AI generated o totoong taong nagsasalita dyan sa video na yan. Ang tanong mo, ano mo ba ang laman ng video na yan itong si Senator Bato de la Rosa? Pero bago po natin pag-usapan yan, isang like at isang subscribe. Masaya na po tayo dyan sa mga susuman sa ating community. Yung join button na dyan na po sa baba. Ayun na nga. Dito sa video na to, hindi mo natin pwedeng palampasin ang pagkakataon na hindi batiin yung mga kasama natin dito sa PH Update na napakatindi kong sumuporta. At dito rin mo pala sa video na to, pag-uusapan mo natin yung interview nito si Marcos Jr. Napaka-trying hard ho. Talagang nagpunta pa ho talaga siya sa sa eskwelahan para mapakita lamang yan. Nagtatrabaho siya. Mamaya ko papakita ko sa inyo yan. Pero umpisa mo na yung mega love shout. Makatalagan mo tayo. Stage ba naman? Lagi yung support sa Elizabeth. Mega lang siya. Salamat po ha. Mega lang shoutout. Excited na ito si Maricel. Maraming salamat naman. Mega lang shoutout din mo dito kay Raymond Federico Picara. Nabuhay kong si Monsia Raymond. Mabuhay ka siya ha. Maraming salamat. Mega lang shoutout dito kay Sir Joel Arellano. Sir Joel, maraming salamat. Mega lang shoutout. Mabuhay. Maraming salamat ito sa pag-support sa page update. At dito kay Ma'am Grace Light. Ma'am Grace Light, salamat. Maraming salamat Ma'am Grace Light. Mega lang shoutout. Supportan nyo ito si Ma'am Grace Light. Pupuntrip ko si Ma'am Grace Light. Maraming salamat naman. Ayun na nga, ano nga ba itong naging sagutan na ito ni Senator Bato de la Rosa, yung si Auntie Claire. Ito kasi yan. Ito, hindi na ako natin i-play itong video. I-play natin ang konti. Sige, para na lang yung konteksto, maintindihan ng ating mga kababayan. Kasi sasagot ko si Claire Castro dito sa post na to, dito sa isinyar na video na to, ni Senator Bato. Panoorin mo na lang ito, okay? Ay, tama. Yes po. Pabor ka ba sa impeachment ni VP Sara? No. Bakit? Because it is obviously politically motivated. Oh, okay. Ipagpalagay na natin. Ito nag-iiyakan ito pagka ginagamitan ng AI. Pero minamayat nila itong si VP Sara. Partida. At binalita ko yan noong ng Billionaire News Channel. Ang matindi mo dito mga kababayan, talagang orchestrated yung paninira kay VP Sara sa paggamit na yan ng OpenAI. Na ano yan, napasadahan doon sa naging interview ni VP Sara kanina yung mga video natin. Kaya ano bang problema dito? O hindi mo natin pinag-uusapan kung AI generated o kung cartoons man yan nagsasalita dyan o kung madre o kung sino man. Ang tanong, totoo ba ang sinasabi noong AI na nagsasalita? Kasi ano mo yan kumbaga, kung anong lalabas sa bibig ng bata na yan o kung sino ba yung salita na yan, kumbaga isasali mo yan dyan sa prompt mo para bigkasin ng i-generate na video ng AI kung ano man ang gusto mong ipasabi dun sa video na yan. Ang tanong dito, fake news ba ang sinasabi ng bata na nasa video na yan? Na politically motivated ang impeachment na yan itong si Vice President Sara Duterte. Tama mali. Ano mo ba, hindi mo ba talagang politika lamang yung ano na yan, yung impeachment na yan? Yun ang tanong doon. Kasi iba mo yung AI-generated na fake news. Iba yung nagsasabi ng katotohanan. Dalawang kasi yan. Pagka ikaw, ito wala siyang binabanggit ng politiko. Ikaw mo yung gagamitin nyo
ng mga kumbaga niya, misinformation, fake news, hindi po sana nagagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaguda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news. Mabuti po at ito ay correct at nakasin po ng ating mga kababayan. At sa ginagawa natin, po ang PCO, ang